Yun. Yung mga masugid kong mga ano dyan. Ba't nawala na? Uy, sino yun? Sino yun? Ikaw ba yan, Bustino? Paramdam ka naman. Huwag mo naman ako tinatakot. So yun, no? 1 million viewers po tayo, no? Alright. Naku, lumabas. Hindi mo dilag. Ah, yun. Bawi na lang ako sila. Sige lang, Madam Tin. Gusto nyo naka-hide ka pa ba? Naka-hide ka pa ba? Ikaw na ba yan? Naka-hide ka pa ba, Bustino?
Ikaw ba yan, Busino? Nakahid ka pa ba, boss? Nakahid ata. Alright. Yun. Yun, ikaw pala yun. Akala ko nawala ka na. No, saan ka nagpupunta, miskin? Namiss kita kaagad. Huwag kang ganyan. Diyan ka lang, huwag kang aalis, ha. Samahan mo ako. Samahan mo kung saan mo gustong pumunta. Pero, narinig mo ba ako? Lakas ba yung boses ko? Yun, no? Huwag ka lang magsawang sumubaybay. Para, para di ka nalulungkot. Ako lang yung nakikita mo natin. Ha? Relax ka lang dyan. Alright. Nag-iisa. Antay lang natin sila, miskin. Papasok yung mga ano natin. Power natin. Mga malakas naman. Wala kasi ako marinig dito. Ito lang kasi yung ano. Hindi gusto dito. Ikaw na ang pinagila. Alright. Ano na, ano na? Anong gawa mo, miskin? Anong ginagawa mo? Matutulog ka ba o matutulog ka? Mamili ka sa dalawa. Ha? Pwede na ba? Pwede na ba, miskin? Kaya na ba maging ano, katambal ni Bustina? Ayun, may bagong pasok. Sino kaya to? Mukhang napupulsoan ko to. Ah. Yun. Happy, happy watching sa inyo. 2 million na tayo. Diba? Parami na tayo ng parami. Parang kailan lang eh. Makaturog. Hindi na kay aga pa. Ay, mahirap yun. Huwag ka na matulog. Maaga na rin naman eh. Diretso pasok na. Di pa rin ba makapag Shout out, Lodi. Eh, Manwa? Manwa Zone. Ah, si tropa kanina. Uy, shout out sa'yo ha. Mabuhay ka. Buti gising ka pa ha. Sige, samahan mo lang ako. Magpuyatan tayo ngayon. Kasama na kayo niya, no? Ni Miss niya. Dalawa na kayo. Sa inyo, no? Magandang umaga sa inyo, no? Bawal, bawal yun baka kulang. Maganda nga yan, Miss Jane, kasi ano, maga, mas matutuwa yung customer sa'yo. Pag puro sobra ito. Maganda yun, mas matutuwa sa'yo yung customer mo. Di ba? Baka oras-oras bumabalik para bumili sa'yo. Sobra na naman may susok dito. Maganda yun. Shout sa'yo ha, Manwa Zone. Tama ba? Manwa.
Mga uli loads yung ano mo, yung mga content mo. Ano ba to? Miss ba to o mister? Ayos lang yan. Di baling wala ka nang kitain. Ako naman yung kikita sa'yo eh. Diba? Kasi Bustino, ba't tayo pa pumasok? Baka wala na ako. Yun. Shoutout sa bagong pasok dyan. Sino kaya ito at mahulaan sa tawas? Huwag ka mahiya magkomento dyan. At ibahagi mo yung nararamdaman mo. Diba? Kung sino ka man, mabuhay ka. Kasi nawala na ako kitain. Ganun pa sumusuko. Ganun ba yun, Muslim? Sumusuko. Diba? Sige na ng sige, diba? Sayang naman. Mas maganda nga yan, Muslim, wala kang tulog sa trabaho. Kasi yun nga, gaya ng sinasabi mo, sobra na yung may susukli mo sa customer. So, di ba? Napakaganda ng iti-feedback ng customer. Kasi, di ba? Sobra lagi yung mga sukli mo. Di ba? Babatiin ka pa. Papasalamat ko sa'yo. Di ba? Pupurihin ka pa ng customer mo eh. Manuazon. Oy, shoutout sa'yo. Kaibigan. Isang pinagpalang umaga po sa'yo. Yun. Maligayang pasok sa bagong dating. Ikaw na ba yan, Bustino? Paramdam ka naman. Mag-resign na. Pag ganun. Hindi ah. Ba't ka naman magre-resign pagka ganun, di ba? Mas pupurihin ka nga ng, ano, ng boss mo eh. Kaya syempre maganda yung feedback ng customer. Di ba? Mas matutuwa sila sa'yo. Di ba? Kumbaga, magko-comment sila, di ba? Pupurihin ka ng customer. Kaya huwag kang mag-alala. Mapopromote ka pa nga nun eh. Wash out. Ano yung wash out natin, Bustino? Bustino, magre-resign na daw si Miss T, no? Sabi ko nga sa kanya, huwag siya mag-resign. Ba't naman siya magre-resign, di ba? Kasi sabi niya, yung isusukli niya sa customer, sobra-sobra na. Wala, wala, wala siyang tulog. Sabi ko, mas maganda yun. Mas pupurihin ka pa ng customer. Magpapasalamat ka sa'yo dahil sobra-sobra yung sukli mo. Di ba, kada bawat isang oras, bumabalik yung customer, bumibili sa store niya, di ba? Di marami kang customer, okay lang kahit di na ako. Ganun ba yun? Sayang naman yung mga, ano, yung papuri sa'yo. Pagka. Christina, salamat sa iyo ha. Bumalik ka ha. Malis tuloy kita. Ano, kung saan ka na pumunta.
Mukhang tulog na talaga yung mga pindulo natin dyan ah. Mukhang hindi na kinayanan ah. Mukhang naghahanda talaga sila para sa 1 p.m. Naghahagilap talaga sila ng mga kasama natin ah. Tama ba, Bustino? Nagpapakondisyon talaga sila. Kumbaga sa, pwede ikarera bukas. Kahit na humaba pa yung dalis natin. Bustino. Alright. Ano, Miss Tin? Kaya pa? Huwag kang mahiya ah. Baka nahihiya lang. Alright. 1 million na lang po tayo. Sige, Miss Tin, tulog na po. Salamat, Bustino. Akala ko wala ka na eh. Akala ko iniwan mo na ako. Wala ka talagang katulad. Yun, shout out sa'yo, Bustino. One on one na lang tayo. Mag one on one na lang tayo ngayon. Oh, tagay mo na, Bustino. Naloko na. Wala na talagang pumasok, oh. Talagang bumigay na sila, ah. Di ba? Sige, Bustino. Mag-aantay ako. Birthday ko. Birthday ko. Okay. Ganda mo yan sa birthday ko. Poga ka. Pwede, pwede, Bustino, Bustino. Ano tayo? Sige, party, party tayo. Pwede ba yan, Bustino? Sa ano mo? Para ma-hype naman yung mga kasama natin. Pupunta kaya yung Bustino? Si Madam? Alright. Ang dami. Birthday ko. Poga ka. Pwede, pwede. Ang dali inaya ko na. Ang lakas mo talaga, Bustino. Saka talagang magiting.
Alright, naka-standby lang tayo mga kasama. At di tayo bibitaw hanggat wala tayong mapibigay dito. Kailangan may mapibigay tayo. Yung mga hindi pa inaantok. Hindi kayong dumalaw rito at magkwentuhan tayo. Marami tayo pwedeng pagkwentuhan dito. Andiyan na ba? Andiyan na ba, boss? Nahugot mo ba? Ako naman. Halina't magsaya, di ba? Umagan ka. Nahila ba, Busino? Ano, busy. Ay, naka Busino. Abala pa yan sa mga oras na to. Kaya asahan na natin. Di ba? At yun naman ay nauunawaan natin. Diba? Kahit anong bagay pa yan. Mauunawaan natin yan, Boss Chino. Wala na bang papasok dyan? Alright. Ayos ba yung ano ko, Boss Chino? O ayos lang ba pakinggan yung ano ko? Yung binibit ko? Tingin ko parang basag pagdating dyan eh. Alright. Naku po! Nagugustuhan po. Nagbanyo ba yung pusa? Swerte naman ng pusa na yan, inuhugasan. Diba? Sana all. Sana naging pusa na lang. Hello po. Magandang umaga sa iyo, Mine. Kambal ni Mind Vlog. Alright. Maligayang pagdating po sa maligayang pagdating po sa harap ko. Good morning po, madam. Isang pinagpalang umaga po sa iyo. Maraming salamat po sa pagdating. Shout out everything. Oh, wala namang problema. Lahat-lahat i-shout out natin. Di ba? Busino, pinagtatawanan mo ako eh. No? First time ko maganto Busino, no? Dapat pinapakpak mo yung ano ko eh. Yung likod ko para, di ba? Mapawi man lang yung ano, yung ninig ba? Yung tawagin nila. Everything ko. Yan, madam, si Busino kasi talagang ano eh, ininganyo niya ako na magganto eh, di ba?
Hain kaya na host. Di man sa kuan sa Manila, sa Quezon City. Adila. Bali naka-quarantine ako ngayon. Kaya andito lang sa bahay. Walang magawa eh. Upay nga aga, ma'am. Narinig ba yung boses ko, ma'am? Lakas mo talaga, Bustino. Di ba? Akalain mo, busy si ma'am. Nahugot mo. Akala mo si Easy Waray. Walang problema, Bustino, basta single ah. Di ba? Pagka ano, basta walang sabit, game ako dyan. Walang problema ron. Kahit saan ko padalin yun. Basta game ako, basta single lang Bustino ah. Pero pag may sabit, tatabi na lang muna ako. Anay lang, mag-play all pa ako. Sige ma'am, anay lang play all pa ako. Oh, mukhang busy pa nga si madam eh. Bustino, huwag kang ganyan, marupok ako ah. Alright. Sige ba, walang problema. Di ba? Malay natin ano eh, magkamabutihan eh. Bigla ako. Sabi ko, sige. Iba ka talaga, Bustino, no? Talagang mamamana ko sa'yo yung mga ganyang diskartehan mo eh. Hmm? Pagka nagkatagal-tagal, mamamana ko talaga yan eh. Wala ka talagang katulad. Ma'am, magtimpla na kape, anay. Basi mawaran kuan. Mawalan hingaturugon mo. Di ba? Ibababa ko na yung ladder dito. Pwede ba yan? Big love shoutout sa'yo, baby Chino. Papu TV. Thanks, Doc. Thanks, Doc. Anong lingwahe yun, ma'am? Paano ba mag-jacket, ma'am? Na-hide ko kanina si Boss Chino eh. Nung gina-jacket ko. Put user in timeout. Okay, baka ano eh, baka ma-hide na naman kita eh. Mukhang ano yan, mama, salitang ano yan ah. Ibang planeta. Yun oh. Yun ba yun? Saan ba? Saan ko ba makikita yun? Add moderator. Pasensya nyo na po ang yung lingkod, mama. At talagang nangangapa ako eh kung saan ko kakapain yung bawat sulok dito eh. Yung bawat kung saan kanto ng cellphone ko yung bawat sulok na po pwedeng ano eh. Malaman dito eh. Saan yun? Add moderator. Okay. Ma'am, saan ko ba makikita yung ano, add moderator na yan? Hindi ko makita eh. Aha. Okay, saan ba yan? Babay ito laanay.
Usala gamit niya CV. Yun nga eh, yun nga madam eh. Sayo usala. Talagang ano lang, nag-iisa ko lang talaga. Wala eh, binigla talaga ako ni Boss Chino, ma'am eh. Kaya bigla ako napaganto eh. Diba? Hindi ko alam, nandito na pala ako, naka-live na ako. Nagulat ako. Kaya ininpuhan ko kaagad siya eh. Na bumisita man lang dito. Napaka-sweet talaga niyan, ma'am. Sobra. Ikaw na ang maganda na dilaga sa aking mata. Ikaw na ang... Ako ba yun, Busino? Sorry naman. Okay. Daming lalaki nakapoy sa akin. Plain love na rin. Naloko na. Nako po. Ayan na. Yan na sinasabi ko, Busino eh. Wala ka talagang katulad eh. Nag-iisang ikaw talaga. Isa kang napakagiting na nilalang talaga. Morning, ma'am ha. Kape ka na, ma'am. Pampawala ng antok. Ano yun, ma'am? Gabi rin ba ngayon dyan? Umaga na rin. Sim pa rin ba yung oras dyan ngayon? Ikaw na, Bustino. Ikaw na yung pinagpala sa lahat. Di ba? Sana all. Pinagpala ng lahat. Ay, nako. Chak! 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 Tama ba, Bustino? Chak! Chak lang ako. Tama ba yung Bustino? Hindi ko makuha yung ano eh. Yung hampas mo eh. Ano ba yung hampas na yan? Ikaw napapaliguan ng Bustino. Hindi na yung ano. Kapi ka na. Kapi ka na, Boss Chino. Magpakapi ka naman dyan. Wala talaga yung mga ano, yung mga team dulo natin, Boss Chino. Mukhang ano, mukhang naging team lustay ah. Alright.
Wala na bang papasok dyan? Diyan ka pa ba, Boss Chino? Pwede na ba tayo makipag-party sa, ano, sa darating na kaarawan mo, Boss Chino? Ano gagawin mo dito, Boss Chino? Thanks, Doc. Sana all. Siyempre, Boss Chino, di mawawala yan. Ikaw pa. Kumbaga, ano eh. Kumbaga sa gamit, mahalagang, ano ka eh. Isa kang napakahalagang bagay, di ba? Kaya ba't mawawala sa, ano mo yun? Lalo na, mahal na kaarawan mo. Di ba? Kung special sa'yo yun, syempre special din kay madam yan. Tama ba? Tama, ma'am? Tama ba, ma'am? Tama, tama po ba yung nabanggit ko? Nabubuyoy ako ah. Stop. Boss Chino, may pampauso ka pa ba dyan? Naubusan ako. Habang nanonood ng LS mo kanina. Kailan? Ayun na po. Sige, ako yung magiging saksi. Ako yung magiging saksi sa ano, pagtatapatan yung dalawa, no? At bibigyan natin ng basbas 'yan mula sa mula sa nakakataas. Ayan na, ayan na. Malalaman. Malalaman na ba, Busino? Kailan nga uli yung ano mo, Busino? Yung May 8 ba yun? May 8 ba yun? Malapit na. Isang linggo na lang ah. Mukhang mapupuno ng tao sa Araneta Coliseum nito, Busino ah. Madam, nag-aantay po si Busino. May tinatanong siya eh. Right. Okay, bibigyan ko kayo ng ano, ng background Busino, no? Ano ba magandang ano, kanta na ibibigay ko sa inyo? Habang minumungkahi mo yung nais mong ano, ilahad kay madam. Kakanta ako. Bibigyan natin ng ano, magandang music background yan. Yung tipong naglalakad kayo sa ano, sa dalampasigan. She's ka. Gan talaga ako. Ang taas do mo, sino? Baka mabulabog ko yung mga kapitbahay ko rito. Ano ba yung ano nun? She's gone all of my life. Round is round into my
Forgive me. Ano ba sunod nun? Lady. Hindi pala. Hindi ko ata naabutan yung ano na yun ah. Yung kanta na yun ah. Pink na pala ka. Sa sila. Yun ba yun, Bustino? Pangit naman kung yun yung ikakantahin natin habang naglalakad kayo sa isang ano, kumbaga isang napakaaliwalas na lugar, di ba? Yung tipong sinasariwa niyo yung bawat yung moment niyo na magkahawa kamay, di ba? Tapos kakantahin ko yun sa silong ni Kaka. Parang pambasag moment yun. Ay, yung mga love song dyan ng konti, di ba? Siguro mas maganda yun eh. Kumbaga nababagay talaga yun habang naglalakad. Out of place ata ako sa mga ano mo, Bustino, sa mga kantahan mo. I'd rather. Mamma mia. Hindi ko abot yung mga ano na yan ah. Huwag ka mag-alala, Bustino. Magpa-practice ako kumanda sa'yo, no? Para sa'yo. At sige. At ano natin, pupulsuhan natin yung yan, yung nire-request mo na yan. Para next time, may lalapag ako sa'yo, di ba? Maganda yung ano mo. Maganda yung feeling mo habang kasama si madam. Di ba? Tapos habang naglalakad kayo sa dalampasigan, may mga ano pa yun, may mga combo pa oh. Lasing nga di. Lasing ka ba na, boss? Naloko na. Madam, nasobran sa pag-inom sa tuba kanina. Eh, may ito niya nalipong-lipong pa. Namiesta kasi, namiesta kasi madam eh. Kaya ano eh, napasobra sa kain. Medyo di pa makahinga. Ayaw mo din. She's always in my mind. She's so far away. Iba pala yung ano nito, iba pala yung pressure nito, Boss Chino, no? Pag nasa gantong ano, buti na lang nandiyan ka para kumbaga pawiin yung nararamdaman ko, Boss Chino. Wala na bang papasok dyan? Wala bang maliligaw rito? Yung pasok mga soke, presyong divisoria lang po tayo, no?
Uulitin, Boss Chino, maraming salamat sa'yo. Wala kang katulad. Gulat ka, no? Bigla akong in-screenshot sa'yo, no? Nakakapa ako, no? Ako rin eh. Hindi ko rin alam kung paano nangyari yun eh. Basta sinundan ko lang kung ano yung ano mo kanina eh. Ayun, natumbok. Nakakapa ako yung tamang ano. Dapat makapa. Tapos ito na pala yun.